It's about time siguro na gumawa ako ng video tungkol sa topic na ito. Ang dami-dami ko kasing napapanood na video tungkol sa pagkakaiba ng mayaman at mahirap. Like ang mayayaman ay nag exercise at ang mahihirap ay hindi, o kaya naman ang mayayaman ay gumigising na maaga samantalang ang mahihirap ay hindi, at kung ano-ano pa. Kahit gaano ka-interesting mga video na ito, ay di naman nila na-explain ang tunay na pagkakaiba, di ba? Di naman ibig sabihin na kapag nagsimula ka mag-exercise o gumising na maaga ay yayaman ka na. Sa totoo lang, ang pinagkaiba ng mayaman at mahirap ay ang kanilang mindset at ang pagbabago ng mindset na ito ang magdedetermine kung yayaman ka o habang buhay ka mag-struggle financially. Kaya sa video na ito, magbibigay ako ng mga example ng pagkakaiba ng mayaman at mahirap mindset. Una, ang may mayaman mindset ay nakakakita ng opportunities na di nakikita ng iba. Bigyan ko kayo ng example para mas maintindihan nyo ang ibig kong sabihin. May dalawang salesman ng sombrero na pumunta sa magkaibang lugar para i-check kung may potential market ang mga products nila. Ang isa ay pumunta sa isang baryo malapit sa bundok at ang isa naman ay pumunta sa baryo malapit sa bukid. Matapos ang kanilang survey, yung salesman na pumunta malapit sa bundok ay tumawag sa company nila at sinabing, Wala nagsusuot ng sombrero dito. Wala tayong market dito. Samantalang yung salesman naman na pumunta sa baryo malapit sa bukid ay tumawag din sa company nila at sinabing, walang may suot na sombrero ang mga tao dito, kaya malaki ang target market natin dito. So isipin nyo, sino ang may malaking potential na kumita na malaki dito? Ang may poor mindset kasi ay lagi negative ang iniisip sa mga opportunities. Tulad nga ng sinabi ni Jack Ma, the worst people to serve are the poor people. Ganito kasi, bigyan mo sila ng pagkakakitaan, sasabihin nila, di nila alam kung paano. Sabihan mo na mag-aral sila, sasabihin nila mahirap at matagal. Mag-introduce ka ng opportunities, sasabihin nila wala silang experience. Bigyan mo sila ng business, sasabihin nila mataas ang competition. Introduce ka ng bagong business model at sasabihin naman nila na scam yan. Pero lahat sila ay may similarity. Mahilig sila magpo sa Facebook at mag-Google search kung paano kumita ng pera nang walang ginagawa. Kung tatanungin mo man sila kung ano ang gagawin para umasenso, wala rin naman sila maisasagot. Ganyan ang tao may mahirap mindset. Ang karamihan sa kanila ay patuloy na naghihirap kasi ang buong buhay nila ay ginugugol lang nila sa paghihintay. Paghihintay na manalo sa loto, paghihintay sa one great opportunity na magsosob sa problema nila as if naman one day ay may lalapit na lang sa kanila at mag-aabot ng 1 million pesos at ma-enjoy na nila ang buhay nila. Di kasi sila naniniwala sa equivalent exchange. Di naman pwede na wala kang ginagawa at giginhawa ang buhay mo, di ba? Pangalawa, ang may mindset ay may abundance mindset. Lahat tayo ay may iba't ibang paniniwala tungkol sa pera. According sa librong Wealth Attraction, ang dahilan kung bakit ang ibang tao ay hirap maka-attract ng pera dahil iniisip nila na ang pera ay limited lang at yung kinikita nila ay galing sa pera ng ibang tao. Kaya pakiramdam nila ay guilty sila sa paghihirap ng iba. Ang mayayaman naman ay nakikita yung posibleng silang kumita na malaki depende sa value na napoprovide nila. For example na lang ay ni Sir Tony, Maraming bata ang pinasaya niya sa pamamagitan ni Jollibee. At since yung mga bata dati ay nasa iba't ibang bansa na, kahit sa ang bansa siya magbukas ng Jollibee, ay dadayuhin siya for sure ng dati mga bata na ngayon ay nasa abroad na rin at may mga anak na. Kaya mas lumalaki ang mga bilang ng customers niya dahil na rin sa value na na-provide niya sa old and new generation. Ang pangatlo, ang may mayaman mindset ay naiintindihan yung power of patience. Itanim mo sa isip mo ito. All good things takes time. Ang sabi nga ni Warren Buffett, No matter how great the talent or efforts, some things just takes time. You can produce a baby in one month by getting nine women pregnant. Alam ni Warren Buffett na ang oras ay ang primary determinant of success. Try nyo to for example. Kung sakaling bibigyan ka ng 3 million pesos ngayon o bibigyan ka ng piso na dumodoble araw-araw sa loob ng isang buwan, ano ang mas pipiliin mo? Of course, mas pipiliin mo yung 3 million pesos kasi instant money na yan at wala ka rin naman talaga ng maghintay at sayang lang yung pera. Pero paano kung sabihin ko sa iyo na yung dumadobling piso sa loob ng isang buwan ay mas malaki pa ang magiging value nito kaysa sa 3 million pesos? Ang may mayaman mindset kasi ay naiintindihan nila na ang yaman ay di nabubuo overnight at walang shortcut sa success. Ang pang-apat, ang may mayaman mindset ay naglalaro ng game of money to win. Tanungin nga kita kung maglalaro ka ng kahit anong laro o sport on defense lamang ano ang chance mo para manalo? I guess masyado mababa o wala, diba? Pero surprisingly, karamihan ng mga tao ay ganyan ang ginagawa. Ang goal kasi ng karamihan ay di para manalo pero para di matalo. Ang priority ng karamihan ay security na kumikita ng pera every month at para di makabuo ng yaman. Ang goal ay mabayaran lahat ng bills every month at makaiwas sa utang. Well, of course, may iba na nagtatabi ng maliit ng percentage ng pera nila at nag invest sa stock market and hope na ang stock market ay di mag-collapse. Para pagtanda nila ay di sila mamatay sa gutom. Until then, karamihan sa kanila ay mag stay na lamang sa kanilang comfort zone at sa maliit nilang kita. Wala namang masama dito pero kung ang goal mo ay maging comfortable lang, then di kaya yaman. Ang panglima, ang may mayaman mindset ay pinapahalagan ang freedom. Isa sa ang katangian ng may mayaman mindset ay pinapahalagahan nila yung freedom nila. Di naman ibig sabihin nito na tumira sila sa isang bansa na may democracy. Ang ibig kong sabihin sa freedom ay living the life that you want and not that someone else wants you to. Madalas mong marinig sa ibang tao yung di naman importante ang pera o kaya naman yung mas maraming pera, mas malaking problema. And yet, ang mga taong ito ay nagtatrabaho mula umaga hanggang gabi para lang kumita ng pera sa trabahong gustong-gusto na nilang layasan Di lang dahil sa ayaw nila sa trabaho, pero ayaw din nila sa boss nila. Kaya nga di ba diba sinasabi ko, money equals freedom. Well, ganito kasi yun. Money cannot buy happiness, but it can buy you freedom to do whatever you want and be happy. Ang pang-anim, ang may mayaman mindset ay ginagamit ang pera para makagawa pa ng maraming pera. Isa sa mga reason kung bakit hirap kumita ang karamihan ng additional na pera kasi di nila alam kung paano pagtrabahuhin ang pera nila. Nakakalungkot mang isipin pero karamihan ng tao ay nakikita lamang ang trabaho nila bilang tanging paraan para kumita ng pera kasi yun lang din naman ang natutunan nila sa eskwelahan. At ang masama pa dahil stress sila sa trabaho, ang tanging comfort na nakikita nila ay bumili ng mga useless na bagay para maging stress reliever nila at di yung i-invest ang extra pera. Pero iba ang may mayaman mindset. Alam na may mayaman mindset na mahirap yung maman kung nagtatrabaho ka lang para sa iba. Kaya sa halip na gastusin ang pera sa mga walang kwentang bagay, ini-invest nila ang pera nila tulad sa stock market, pag-ibig MP2, mutual funds at mga properties na magja-generate pa ng additional income over time. At ang pera ay patuloy na magtatrabaho para sa kanila whether natutulog sila o nag enjoy sa bakasyon. Oo nga pala, may article akong ginawa tungkol sa passive income and how to make money work for you at makikita niyo yung link sa description ng video ito. In summary, ang pagkakaiba ng mayaman at mahirap ay di sa pag exercise o sa pagising na maaga. Ang taong may mayaman at mahirap mindset ay tinitingnan nila ang mga bagay-bagay sa magkaibang pananaw. Ang ideas sa video na ito ay galing sa tatlong paborito kong libro, ang Secrets of the Millionaire Mind, Rich Dad Poor Dad, at Millionaire Fastlane. At kung gusto niyo ng free audiobook ay makukuha niyo ito sa pamamagitan ng link sa description ng video ito. At kung mahilig kayo sa videos tungkol sa pera, motivation na business, like and share nyo lang ang video na ito at kita-kita ulit tayo sa susunod na video.